Taray na aldo po sa ngamin na padagos na nagaantabay sa tamang impormasyon ka nagpapadagos ng COVID operation sa di po syudad ka Iriga. Sapon po, pagkatapos ko live stream na mo, dakil po ang mga nagluwas na kaungaan mananangad po sa proseso ka mga hospitals ag mga clinic sa mga COVID patients. Kaya minawot po nga mo na maotobang po kaninyo ngamin nguwan na aldo. Nag-imbitar po kami sa mga resource persons na masasabi kong authority mananangad kading pinag-aagyang tanguan na amo po ading COVID pandemic. Makakaiba ta po nguwan via Zoom sila usad pong well-known pulmonologist si Kat po adi and of course malang tibay kadi, doktor ko po iya. And of course, iyaman po a Head Internal Medicine Department and Infection Control Committee sa Santa Maria Josefa Hospital Foundation, si Dr. Eloisa Cornelius. And of course, kaibataman po ang Infection Control Officer from Our Lady of Mediatrix Hospital na si Ma'am Lovely Villar. And permitan kaiba-iba sa di permi pag nagla-live ang pong City Health Officer si Dr. Ronald Perinya. Pero bago ko po ito oras kanda, sadi muna po kita latest update sa COVID cases sa Impirong Bicol. As of May 24, 2021 po, a recorded total confirmed cases released by DOH-CHD Bicol ay 10,963 na po. Sa Camarines Sur, agko na po kita 5,049. Sa buo pong Albay, agko kita 2,276. Sa Camarines Norte, agko po kita 487. Sa Catanduanes, agko po kita 396. Sa Masbate, agko po kita 1,080. And of course, sa Sorsogon, agko po kita 1,601. Ang man pong total active cases sa buong Bicol, as of May 24, 2021, base man po sa report ka DOH-CHD Bicol, amo po ana 3,131. Sa Camarines Sur, agko na po kita 1,572 and sa Albay, agko po kita 797. Sa Masbate, agko po kita 308. Sa Sorsogon, 143. Sa Camarines Sur, 154. And sa Catanduanes, 93 po. Base man po sa release data kanpong Incident Management Team kanpong Syudad ka Iriga, sabi po Syudad ka Iriga, agko po kita 347 recorded na confirmed na kaso sa COVID. 16 po saan aktibong kaso nguwan, 350 po ang naka-recovered, and 16 po agko kita nagka-record po sa deaths due to COVID. At this point po, tawan ko na po sa oras ang mga medical practitioners na bisita tapo nguwan. Punan ko po sa diuna tapong bisita, of course, may pabistuman po iya kaninyo. Para po magtaong linaw ka COVID treatment process at iba pang mga dapat tang tandaan para sa pagkapot sa COVID patients ag uno mga simptomas ka COVID. Ito ako na po ana oras kay Doktora Eloisa Cornelius. Doktora? Good afternoon. Narurungog po ako ninyo. Loud and clear po, Doktora. Okay, good afternoon. May I just introduce myself? I'm Dr. Eloisa Cornelius. I'm a pulmonologist. I'm an active consultant sa mga hospital sa di Canato at Santa Maria Josefa sa Mediatrix Hospital at the MMG Camsur. And sometimes naimbitaran din ako sa Lourdes Hospital and also at the Bicol Medical Center. So ang masasabi ko lang po kaninyo, ang COVID-19 infection ay di pa naghuhupa. Is still on the rise. And for your information po, ading mga hospitals na mandated by the Department of Health na magtaon ng certain number of bed capacity for COVID cases are all full. So, gustong sabihon po, ading Josefa Hospital, agko siyang ana DOH nag-impose na magkaagko 20% of bed capacity para sa COVID patients.
Adi Mediatric Hospital, Amuman, RMC, Amuman. Now, for your information, ading nga na hospitals na adi na nagkikater ng COVID-19 infections are all full. So minsan, may mga pasyente na almost gyapon na sa ER, diri pa na-admit kasi uda sila ma-admitan. And to give you also information, ako po consultant sa Bicol Medical Center. Sa Bicol Medical Center, punong-puno na din ng patient na may COVID infection. So, adin sadi ka na to, bakit unot ta nagta-transfer kita sa BMC? Number 1, kung di ma-afford ng patient ang private hospital. Number 2, kung pasyente ay serious enough na nangangaipo ng mga gadget para kang high flow oxygen na available lang sa Bicol Medical Center and some private hospital sa Naga. So adtong mga patients na adto, dawa pa sila can afford na ma-hospital sa di mga private hospitals ta, kaipuhan ta pong i-transfer kasi kulang kita ning machine or gadgets na kaipuhan kausad na COVID-19 patient. So, ang masasabi ko, COVID is still on the rise. So later on siguro migunga ka mo or later on sa question and answer portion ta migunga kung paano ang proseso ng hospital admissions. And then siguro gatikot na introduction tungkol sa COVID vaccine. Ang masasabi ko po, ngamin na vaccine are safe na pag-adalan and ngamin po kita magpabakuna according to the prioritization, and then diri po kita magpili ning bakuna. Kung ano available na vaccine, ako unta kasi before yung Sinovac parang abo ng mga tao, and now ako na bagong study, even the World Health Organization recognize the effectiveness or the immunogenicity of Sinovac. Okay? So ang gusto kong sabihin, kung anong vaccine available, ako unta na po. So I'll give now the floor to Peter because i-reserve ta po sa question and answer portion ay ibang detalye na pwede kong sabihin. Thank you, Peter. Thank you, Dr. Cornelius. So naringig ta po at ito po ang mensahe ni Doktora, mananangad po sa vaccine, and of course, very alarming so sinabi ni Doktora na so full bed capacity, magpagmananangad po kading sa mga COVID patients, kaya mag-ingat po talaga kita, maging watchful kita permi ka mga ginigibot po para diri po ang masaturate. Well, of course, nganin po Doktora, tawan ni ka nga mo sa ako, chance ulit para kadto po expound po adtong mga bagay po adto, and of course sa mga kaungaan ka mga kibata lalong-lalo Yes. sa mga simptomas ka na COVID. Anyway, Okay. thank you Doc. At this time po, tawan ko naman po sa panahon, Infection and Control Officer ka Our Lady of Mediatrix Hospital para man po sa dapat tangtandaan para sa hospital admissions at mga tests and processes involving hospital care sa mga COVID patients. Si Ma'am Lovely Villar. Ma'am Lovely? Hello po, good afternoon po. Good afternoon po, Peter, Doc Perinya. Doc Cornelius po, good afternoon po. Hi, Lovely. Hello po. In regards po sa admission process po namin regarding COVID patients, upon arrival po ng patient, diretso po siya sa triage, interview po ng patient and the relatives also. Then thorough assessment ng patient kung ano po yung mga signs and symptoms niya. Then after po niya, pag magpapa-admit po si patient, swab antigen po muna bago po namin ipasok sa hospital facility po. And another thing is, pag nag-negative po si patient sa antigen, X-ray po. X-ray po muna bago po namin totally pinapasok po sa facility. Then po, pag nag-positive naman po si patient,
Doon na po namin siniswerohan sa triage po namin. Then X-ray po, then diretso na po siya sa sa room po ng patient, sa isolation area po namin. Yun po, then po, yung mga bantay, sinisigurado po namin na alam nila yung mga protocol din po ng hospital na bawal po sila lumabas sa room and sa hospital facility. Dapat po, sigurado po na may runner sila para po bumili ng mga ng mga medications nila. Pwede naman po silang si runner po, Jessa. pwede naman po silang pumasok pero hanggang lang po sa station, hindi po allowed sa room po ng patient. Para po naman kahit po hindi tayo sure pa na magpa-positive siya sa RT-PCR, alam natin na hindi sila magiging close contact pa ng patient. Then si patient po after admission, nire-refer na po namin siya sa kanya-kanyang municipality or RHU and sa city po para po magkaroon na ng ihingi na po ng schedule po ng RT-PCR po sa province. Then pag na RT-PCR na po siya, maghihintay na po si patient ng result, maghihintay na po kami ng result. Pag po, if ever po na positive si patient, and then kaya naman po namin na i-handle yung signs and symptoms niya, dito na lang po siya sa hospital namin. Di na po namin ina-advise na mag-transfer po kasi nga po, yun nga po, alam po namin na punong-puno po yung BMC ngayon. And then pag naman po si patient toxic and kailangan po talaga na ma-transfer sa higher facility, yun po, na po kami. Nag-coordinate na po kami sa BMC and sa municipality or sa city po. And nag-order na din po yung attending physician niya pag po kailangan po talagang i-transfer siya sa BMC. Then admission lang. Yun po Sir Peter, sa admission process po namin. Okay. Thank you po, Ma'am Lovely. Naringid ta po at itong proseso sa hospital pag-admit po sa mga patient. So, dapat na po tandaan sa mga sinabi ni Ma'am Lovely, dahil pong mga protocols or sinusunod silang step by step bago po ma-admit, whether you are COVID or non-COVID patients. Anyway, this time po, thank you Ma'am Lovely. Para man po sa iyo pang impormasyon na nagpapadagos ng COVID operations sa Syudad Iriga. And of course, Doc, ang pong roll-out kading vaccination para ma-explain po niya ulit. Ako po ang kanatang City Health Officer na si Dr. Ronald Pereña. Doc? Okay, good afternoon. Thank you, Sir Peter. Good afternoon, Dr. Cornelius. Good afternoon, Ma'am Lovely. Good afternoon, everyone. Irigenyo. We are very happy at least nagkairibanan po kitang unyan aldaw na ini kasi po talaga ang effort ng LGU talagang gigibuhon mi kabos para magkatinabang-tabangan po kita kasi mayo man ibang magtatarabangan kita man sana po kita po kaya ang affected kaning COVID-19 di sa Iriga. So we have to help each other to look for the best solution if ever may mga nagbo-brought out na problem along the way. Dahil sa gusto talang po makasiguro na dahil na po ini magdakul pa ang cases ng COVID sa Iriga. And another thing, yung mga proseso po na sa tuyang palisiya sa kada hospital dito sa Iriga, if ever mapalista or if not, itong may mga igwang hospital na may good practices with regard sa mga policy, may share naman sa ibang hospital. And the third one po, naghumingi din po kami sa inyo ng tulong na mas lalo po natin matulungan kami na maging aware ang ating mga health workers, lalo na po. Kasi po ang dami pa rin pong health workers. Hindi pa rin po nagde-decide, Dr. Cornelius, Ma'am Lovely, Sir Peter. Hanggang ngayon, hindi pa nagde-decide na magpabaksin. Mahiya naman tayo sa mga lolo't lola natin.
sila po ang masyadong agresibo magpabaksin. Kung makikita po ninyo, Ma'am Lovely, Dr. Cornelius, sa vaccination site ng Iriga, punong-puno palagi ng mga matatanda. Nasa na tayong mga health workers? Dapat tayo ang nauuna dahil tayo ang mga health warriors, di ba? So magkatulungan po tayo no sa bagay na 'yan para at least maabot kaagad natin po yung 70% na ina-advocate sa atin ng national government para sa maabot na po natin yung herd immunity in our city. And patuloy po kami na makikipagtulungan sa inyo, lalo na sa mga hospital, para po masiguro lang po natin ang karahayan kang kada sarong Irigenyo dito sa tuyang syudad. Good afternoon po. Okay, thank you po, Doc Ronald. Anyway, nganad po yung ako po about sa rollout na vaccination sa Iriga and to sinasabi pong priority list kung mga isay po Okay. ato para mas maintindihan ka tamo. So at this time po, tawan ko na po sa tsansa sa mga questions po from our FB viewers, mga nagte-text po, and mga common questions po, most common questions na mga inuunga po ka mga tawo, manunungod po sa di COVID. And of course, unan ko po kay Dr. Cornelius because she is Namadali. an authority. Manunungod ka di, lang tibay ka ding doktor na adi. Dok, ano po ang mga symptoms sa mga ordinaryong tawong arid ko? Ano po ang symptoms na dapat kong tandaan na pwedeng agko-COVID? And ano po dapat gibuon as first aid muna? Then ano po dapat sumunod ng gibuon pag nakamati po ako ka mga simptomas na? Okay, thank you, Peter. So, agko kita category ng symptoms. Agko kita binabaoy na most common symptoms, less common symptoms, and the serious symptoms. The most common symptoms are fever, dry cough, and tiredness. Baga na napapagal. May kalintura, dry cough, most of the time, dry cough and tiredness. And then, the less common symptoms are headache, tapos yung parang natatrangkasong makukulog ang katawan, sore throat, and diarrhea. Minsan, may conjunctivitis, mapula ang mata, and then, common pa rin yung loss of smell and then loss of appetite. Now, ang experience na mo sa mga patients na mo, once na nag-suspect kami na COVID-19, baga na na-offend sila. No? Na-offend sila na ang sinasabi tulos nila, pauno man ngaya mangyari na magka-COVID ngaya ako. Di ngaya ako nagluluwas, di ngaya ako nag-a-attend, di kung anong gatherings, nagka-COVID ako. So, anyway, ang first na sinasabi na mo, any flu-like symptoms, pwede kang magsuspetsa ng COVID. Mas maray nang maamay kang magsuspetsa ng COVID kaysa mamismo ang diagnosis. So ang COVID symptoms kasi is just like any other common flu. Headache, makulog ang katawan, sore throat, sipon. So for the first time na mamatian mo yan, ang una mong isipon is i-isolate mo ang sadiri mo. Tangarig, di mo na maumaliwan ang kaiba mo sa baloy. Isolate, and then kahit na nasa baloy, naka-isolate ka na, naka-mask ka, sulos sa turugan, utensils mo, ikalang miggamit, di ka migsabay migkaon sa kapamilya. If possible, solo ka lang na maggamit ng particular CR. Now, may I remind you na base sa research, ang kunong most common way na matransmit mo ang COVID is during eating. Kasi uda ka mo mask. Kaya nga ninguwan, as much as possible, ang sinasabi ta, do not dine out. If possible, sa baloy magkaon or take out, do not dine out. Kasi amuyan ng
ano yan, dyan nakukuko, lalo yung mga nasa trabaho. Kaya ungaon mo yan si Lovely. Nauuditan ko si Lovely kasi ang nurses nagsasabay-sabay magkaon. Sabi ko, bawal sabay-sabay magkaon kasi amo yan ang common way to spread the virus. Now, agko man kita sabing serious symptoms like nahihirapan ng maghangos, chest pain, or chest heaviness. Pag araw ka di, mababa na ang oxygenation. So minsan, may mga patients pa rin na parang may denial pa rin. So kaipuhan talaga ning matyagang pagpaliwanag. So ang may COVID, di rin man actually kaipuhan na i-confine, lalo na kung mild. So ang kaipuhan man lang sa kanya, i-segregate, i-quarantine, i-isolate, and then kaipuhan niya lang ng mga binabaoy na immunomodulators, yung pangpakusog ng immune system, like good food, healthy food, mga vitamin C, and then base sa research, agko din iba-ibang mga immunomodulators na pig-recommend. Pero pag mild, there is no particular treatment. Ang kaipuhan, magpaingalo, mag-isolate. Now, kung buko na ikang mild, makulog na ang durugan, may hingal na, kaipuhan mo nang magpa-doktor. Okay, Peter? Okay, thank you po, Doc. At least naliwanagan ta at pong maniningad po sa symptoms ka COVID. So, Doc, am I right na not necessarily na pag nakamati ka mga symptoms, lalo na kung mild man sana, is it advisable na mag-iyan po tulos ka sa clinic or hospital para kan? Well, sabi ko nga, kung mild man sana, ang kaipuhan mo is mag-isolate. Mag-isolate ka. Now, ang reason lang kung ibang pasyente nag-iyan sa clinic is para makasiguro kung ano ang namamatian nila. Kasi kung buko man ikang nasa medical field, how will you know na ading namamatian mo COVID? May mga pasyenteng asthmatic na nagkataon na nagkalintura. It does not mean na COVID. So diri ako against sa mga kaisipan na magpa-doktor o magkonsulta kung namamatian yan. Pero in general, ang mild COVID, ang treatment is supportive. Ibig sabihin, hindi niya kaipuhan mag-antibiotic, kaipuhan niya lang siguro paracetamol, para sa headache or para sa fever, immunomodulators, hanggang rest and isolate. Pero so agko mga agam-agam unuroding namamatian ko. Well, much better na magpabayad kasi pag na-relax ang isip mo, marirelax sa awak mo. Okay? Okay, Doc. Salamat po. Doc, santo naman kita, pauno po sa punto na nagpa-testi ka, then na-find out na positive po ika, ano po ang sunod na proseso na ginigibo po para po kan mga nag-positive? Lalo-lalo na po sa nag-positive muna sa antigen. Okay. So, pag agko ka COVID symptoms like fever, sore throat, cough, no? Diri right away dapat magpa RT-PCR or diri right away magpa-swab. Kasi ang virus mo may not be that amount ka virus mo sa katawan mo, pwedeng mababa pa na pag right away nagpa-test ka, pwede ka pang mag-negative. Kaya amo yan, ibang patient na mo, initially negative. Then pag ni-repeat mo, nagpa-positive na sila. So, ang correct timing ng pagpa-test has a bearing in the result. So, day 1 of symptoms, mild man sana ka, you may not go out, and ang most appropriate time for the swab is probably on the 5th, 6th, 7th day from the onset of symptoms. So bukong right away, let's say, nagkalintura kang nguwan ka magpa-swab, dire, baka ang result mo is negative pa. On the 5th, 6th, or 7th day, amo yung correct timing ng swab. Let's say nag-antigen swab ka lang and it showed positive. So ang antigen swab has high sensitivity and specificity. So gustong sabihin, once na positive ka sa antigen swab,
most likely positive ka man sa RT-PCR. So, ikino-consider minadi na most likely COVID-19 infection. So, pag antigen swab positive, dapat i-isolate na and i-consider na COVID positive until ma-confirm ng RT-PCR. Okay? Okay po. Doc, kung ikaw po nag-positive nuwan sa COVID, is it okay, na magpa-vaccine tulos? No. So, pag ika-positive sa COVID ngawan, ulaton mong makarecover ka muna ng COVID infection, then right away magpa-vaccine. Before, ang protocol is wait for 90 days before magpa-vaccine. Nguwan, agko na pigluwas na bagong guidelines ang Department of Health na after recovery from COVID-19, you can have your vaccination right away. Okay po. Doc, you made mention so bago pong opening spiel mo na ngamin na vaccine safe. Ano mo po may advice sa to po mga ngutang taga-iriga na until nguwan, ako pa sabi mo nga ni agam-agam o nagpara darwa pa ng gayud na magpa-vaccine. Ano mo po pwede kandang i-assure bilang isa na medical practitioner na ding vaccine talaga adi safe and kaipwanan ta po adi. Okay. So, ang magiging ebidensya ta sana na safe is kita. So, mga sa tingin ko, kasi agkuman kita na you cannot force anyone na i-vaccine, di ba? Agko sira free will to refuse vaccination. Dakita kan magiginebo. But, I think later on, pag ngami na kita na vaksinan, udama na baritaan na nagraan sa vaccination, pero dakul nagraan sa COVID, most likely makukonvince na sila na magpa-vaccine. Tawan ta lang muna siguro sila ning konting panahon pa. Anyway, dakul pa man kitang babakunahan. So, kung abo nira, so be it. Siton muna kamo. Baydon ninyo kami. Silngan ninyo kami. Ta kami alive and kicking ng mga napagbakunahan. And then dapat agko ko nabasa na later on ko adtong completed na ang vaccine, parang tatawan na silang green line. Ibig sabihin, once you presented your vaccination record na ikanaka-complete, baka sa borders, di na ka harangin or di na ka i-test. So, usadan sa mga perks ka mga nagpabakuna. So, baka later on, makukonvince sila na kaipuhan talaga nila ang vaccine. Okay. Okay, thank you po, Doc. So siguro mga taga-iriga, narinig ta po sa sad pong medical practitioners, sa sad na doktora na nag-adal po kading, mamaniningid po sa mga arikading bagay na it is safe and it's about time na magpabakuna po kita para po adi ka na to. Amo po adi iniulat, nasa phase na po kita nearing the end kading pandemic. Sana po mabayad ta po a light at the end of the tunnel kading pong pandemic na adi. And maging disiplinado sa nakita and sumunod po kita ka mga protocols and pinagsasabi po ka mga experts sila po mas nakaka-easy para po kadi. So this time muna, ipark ko muna gayud si Doktora, tala naman kapagal. Ikwa ko ki Dr. Aiki, Ma'am Lovely. Ma'am Lovely, si Doktora nagsabi niya about serious and severe symptoms ka COVID. Pag ako po COVID patient sa hospital ninyo, paano po ang proseso ninyo sa pag-handle ninyo ka mga cases sa COVID, kading mild, severe, or serious? Ma'am Lovely. Actually po, pag mild po, syempre po, permita pong iisipon to universal precaution po. Proper PPE use, complete set ang PPE na isusupong ta po before po magluog sa room ka na patient. Isitaman po kay puwanta pong face mask, face shield, hair cap, then gloves, then yung bunny suit po. Then po, diri po kita pwedeng magpakauban po sa room ka na patient
kumbaga minimal exposure po kita saan po mga pasyente ta. Sa severe cases naman po namin, dina-transfer na po iyan agad-agad namin sa BMC para po maiwasan na po natin na mag-toxic pa po siya. And para po syempre makatulong tayo sa patient kasi alam naman po natin na ang COVID po, pwede naman po gumagaling naman po yung patient. Hindi naman po talaga totally. Pag COVID ka, na yung iniisip ng ibang tao, pag nagka-COVID ka, yung tendency mamamatay ka. Pero mali po yun. Malaki po yung chance na gumaling ka. Basta po sumunod po tayo sa mga doktor natin kung ano po yung dapat gawin. Yun po. Sir Peter, Yes, Doc Ronald. pwede po ako makapagtanong kay Ma'am Lovely. Sige po. Ma'am Lovely, ang tanong ko lang po ganito, halimbawa po sa hospital po ninyo, mayroon kayong pasyente na nag-positive po sa rapid antigen test. Is it true na, di ba, ang hospital mayroon din kayong direct link sa Legazpi o so doon sa sinasabing BRDRL for the slots sa RT-PCR? Actually, Tama Doc, po ba? hindi po kami connected po sa sa region po. Hindi po kami yung level 1 po. Yung level 1 po baga po kasi kami, Doc. Hindi po kami nakita po sa kanila na humingi po ng mga kits for RT-PCR po. Ronald? So, Can I po. butt in? Can I Yes po. butt in? yes po. Okay. Actually, Ronald, ang hospital igdi sa Iriga City na has access to BRDL is Josefa. Why is it so? Kasi we were lucky enough to request, we were given swab kit from Legazpi. So patients admitted at Josefa were swabbed by the ICN nurse. And then directly dinadarami na sa BRDL. So not all hospitals have access to BRDL. That's why yung Josefa patients in 3 days time may result na. So actually, ang problem is sa hospital, nagagastusan na maray ang patient ng hospitalization because ang pag-swab malang uban, lang haloy. Siyempre, ang COVID ward kasi is a little bit higher than the regular ward. Ang ang rate ng per day is higher than the regular ward. So, day 1 na admit ang patient, imagine mo, masaswab pa siya on day 5, day 6. So, how much is that? Tapos, ang result abot pa on day 10. Ronald. Okay. Narurugog tabi ako na dadangog mo ako. So, ganun katagal. So, ngayon, dyan ang pasyente nahihirapan na maray sa expenses nila. Now, we cannot transfer all admitted patients sa Bicol Medical Center because ang situation sa Bicol Medical Center is punong-puno na. So, Bicol Medical Center is actually for serious cases, critically ill patients, nakaipuhan ang services or ang machine or ang gadgets kang Bicol Medical Center. Okay. Thank you po, Okay. Dr. Sige, Peter. Opo. Gusto po, Siguro magibuhan ta lang ng paraan. tama po. Yes, Doktora. Peter, Well taken po yan. kung magdibuhan na lang siguro ng paraan na ang mga pasyente ta, maswab ta right away, no? Siguro mas magagaanan ang mga kababayan tasadi ng hospitalization. Is it tama na livelihood is being affected or is affected by this pandemic? So, tapos mabuburden pa sila ng hospitalization. Tapos mig-ulat sila sa hospital ng nagbabayad per day waiting for the swab. Kaya minsan ako, ang pasyente ko, dinidischarge ko.
ng udang result. So, Okay. yan ang situation tanguan. Okay. Okay. Doktora. Thank you, Doktora. Dr. Renya, ko lang po ako question. Mananangid po adik atong sinasabi ni Doc Cornelius regarding po kading delayed result ka swab na nakaka-apekto man talaga. Uno po proseso ka swab testing ta. Pauno po, uno po sistema, tangata po yan nag-uuban sa arigkan, and uno po ginigibo ta para po ma-solve a problema po yan na medyo delayed a result ka swab test. Okay. Thank you, If I Sir may Peter. add, saglit lang, Ronald, para sabayon Yes mo po. na bagon, ha? Ang usan Opo. pa, pag positive, may result. Pag negative, udang result. So, ang pasyente, nagpaparaulat ng result na kung negative, di i-discharge na. Di rin maka-discharge kasi udang result. Pero pag positive, may Result result. kagad. Sana masimbag mo yan, Ronald. Thank you. Opo. Okay. Okay, first po muna, as far as I know, di po ba, Doktora, sa Josefa, since na-mention nyo, mayroon kayong direct link doon sa BRDL Legazpi, and ang pagkakaalam din namin, mayroon kayong swabber sa Josefa. So, in that case, pag may kailangan iswab, so, masaswab nyo kaagad. Di po ba, Doktora? And then, pag naswab nyo kaagad, may papadala nyo kaagad yung specimen dun sa Legazpi. Ang problema naman po sa Legazpi, kahit din po kami sa LGU, that's our also big problem until now, kasi po, mabilis mag-release pag positive ang patient. But pag negative, natatagalan. And may mga cases pa po, Doktora, Sir Peter, and Ma'am Lovely, may mga case pa po na minsan, ang akala natin yung matagal dumating ang result, considered as negative na. Pero may mga cases pa rin po na yung kahit matagal, minsan positive din pala ang result. So, continuous po nga kami nag-communicate sa region with regards to that matter, Doktora, kasi as far as we want na mapabilis ang result, hindi po namin kasi hawak ang situation with regards sa release. Sa region po kasi yun, Doktora. But nevertheless, we will again, papaabot uli namin ang issue na to sa region para mabigyan na ng updated na response from the region. Kasi nga po doon sa lalong nag-uuban ang stay kang pasyente sa hospital, mas humahaba yung burden, and then siyempre yung mga sa financial side ng mga babayaran ng pasyente, Doktora. Opo, i-clear ko lang, Doc, kasi you made mention na it's not the control na ng LGU yung sa swabbing, lalo na ang sa result. So, gusto ko lang po explain mo itong step by step, ang painot po, paano ginigibo ka iyan, kung igwang na kunyang kitang nag-positive, then ano na po ang ginigibo ka, then paano nakaabot sa tuya ang result para maisiyan man po ka mga tao, paano po ang nangyayari. And of course, ano po ang role ka LGU po san. And ano man abot ka ng kontrolado, maniningid po kading swab test result na adito. Siyempre, ang mga tao, nagparao nga, pero may kita inuo nga, kita pati sunag-swab. Or kung anman na si Raman sunag-swab. Siyempre, kita so direct na tawong nagsaswab sa to. So, kita po pirming inuo nga. Explain ta po kanda a proseso. And ano po role ka LGU, ano role ka hospital, and ano po role ka mga ibang agency. Mananangad po kading swab testing pong adi. Okay, Sir Peter. Di po ba, Doktora, sa particular po sa Josefa, di po ba mayroon tayong trained swabbers, Doktora? Opo. So once na may patient tayo na suspect COVID or nag-positive sa antigen, we automatically swab our patient in the hospital, specifically sa Josefa. And then eventually, pinapadala nyo kaagad yun sa Legazpi. Tama po, Doktora? Okay. So with regards to sa result naman po, mayroon din kayong direct link, Doktora, sa RT-PCR results once na mag-release na po. Mayroon po? Doktora, nakasarado po ata kayo. Yun ang very fortunate kami sa Josefa kasi may direct link kami.
So sa Opo. Josefa, nakukuha agad namin ang result whether negative or positive. Ang Okay, problem okay. namin, yung Mediatrix, yung MMG, Yes, na okay. charge ko na at lahat ang pasyente, walang result. So Yes. sana tulungan tayo, whoever responsible niyan, Opo. na Opo, matulungan ganito po. tayo na bakit ganyan. Opo. Actually po, on the part of our efforts sa LGU, those COVID suspect na kami po ang nakapag-swab and then kami rin po ang nakapag-send ng specimen sa hospital, we see to it na palagi kami nag-update na makuha kaagad namin ang result ng swab test. But unfortunately, nasa kamay po ng region yung problema kasi kahit nasiging kulit namin, kung wala pa naman talagang result, wala rin po kaming magawa, doktora. The only thing that we can do is mag-follow up. Ronald, Hindi tulad po nung doktora, nung may mga instances po baga na during this time na nagpapadala kami sa Manila kasi may Yes. kamuwang LGU. Yun, talagang assured namin ang pasyente na pag sinabi namin within 48 hours, talagang nandyan ang result within 48 hours. Kasi po, mayroon po kaming pinaghahawakan na MOA with that particular molecular center. Pero po yung pinapadala po natin na dinadaan natin sa province, tapos papadala sa kung saan government molecular center, the only thing that we can do is mag-follow up lang po, doktora. Yes, Until now, Ronald, doon po if I may nagkakaproblema. in Ronald, Yes po. I'm not putting the blame sa LGU kasi alam ko naman ang proseso na ang LGU is nagpa-follow up lang. Okay? Thank you So, po. ang nakakapagtaka lang sa situation natin is pag nag-send ng specimen, let's say, 5 specimen, sinend on that particular date and time, yung isa positive, may result. Yung iba, walang result. What happened? In-examine ba sila? Ginawa ba sila? Bakit naman ma-delay ang result niya na out of the 5, may nakitang positive? Ano yon? Bulag sa negative? Yes. Precisely, doktora. We have the So, same question po with regards to that particular incident po. ano ang pwedeng gawin ng mga LGU na hindi ba pwedeng makimiting sa region na nagmamakaawa ang mga tao na makuha ang result? Alangan man na yung ibang specimen, without examining, mapili nila kung sino ang magpa-positive. Siyempre, out of the 5, lahat yung 5 na sinubmit, lahat yon in-examine. And out of the 5, yung isa nag-positive. Bakit yung iba walang result? Alangan man na hindi lumalabas sa machine ang negative? Yun ang Yes. laking nakakapagtaka. Okay. Kaya nga po, Ko alam kung ano ang sitwasyon sa ibang probinsya, pero yun ang nakakapagtaka sa probinsya natin. Na grabe yes, ang gasto doktora. ng pasyente, admitted sa hospital, naghihintay ng result. Kasi pag ang pasyente is COVID suspect, pag dinischarge mo yan, tatawagin ang LGU para sa discharge nila. Okay, hindi man sila pwede sa bahay kasi merong instances na pumapayag na mag-home quarantine. Kung yung bahay nila, solo sila, etc. Most of the time, gusto ng LGU sa quarantine facility, which I understand. Pero imaginein mo, dadaraong ka sa quarantine facility, wala kang result, it turned out na negative pala, o di na-expose ka lang sa quarantine facility. Or may pasyente naman na i-discharge na namin kasi hindi kami makapaghintay ng result, nasa bahay na, saka lang kami tatawagan na positive pala. So, sayang lahat ng efforts natin na ma-contain ang virus na yan.
Yun lang ang masasabi kong nakakalungkot sa sitwasyon natin. Hindi ko alam kung sino pwedeng lapitan para magawa ng Okay. remedy. Yun lang. Actually po, Thank you. okay, thank you, Doktora, for at least nalaman namin ang sentiment ninyo with regards to that. Actually po, nakikipag-ugnayan na rin po kami sa aming DMO with regards sa ganyang mga incident. And eventually, sana po magkaroon po kami ng pagkakataon na makausap muna, halimbawa papadaan muna namin sa PDO and eventually sa DOH region with regards sa ganyang delayed result ng RT-PCR para at least mabigyan na po natin ng linaw kung bakit po nangyayari yan until now, Doktora. Rest assured po, may ginagawa po tayong effort and sa tingin ko po magkakaroon ng positive result to. Magkakausap-usap din po sa bagay na yan. And papaalaman namin kaagad kayo mga hospitals kung ano man po ang maging resulta ng usapan, Doktora. Okay, thank you po, Dr. Cornelius. Actually, Doc Ronald, it's a valid observation po ni Doktora kasi first hand siya mismo ang nakaka-experience ng ganyan. So I think talaga i-re-evaluate ang sistema as part as LGU is concerned. Kita po, coordinating body, nakiki-coordinate kita duman. Siguro po talaga idudoblihon ta ang efforts ta to coordinate and ayuson ang sistema para ma-solve po ining mga nangyayaring ini because the more na ma-solve ta ini, mas possible pong malalabanan ta si COVID. Mas possible po siya and mas effective ta po and gabos po magtatarabangan po because sinda po doktora importanteng stakeholders kan sa COVID na paglaban ta po kainin sa pandemyang ini. So that is why thank you very much for this opportunity na may mga arog kaining pag-uulay ta mas talong naliliwanagan ta and na-explain ta sa mga tawo ang mga sistema lalo naman po sa LGU ka Iriga arog po ka swab result explain lang po nga mo bukod po kami nagre-release kana result agko po kan opisina man pinapadara po nga mo nagko-coordinate lang po kami. And sa po ni Doktora, we need na tawan ta po adi sa attention kung paano po iyang ma-resolveran. Siguro po, we need to have a dialogue with the right agency para po kadi. And we will do that. Amo po ang lokal na gobyerno ka Iriga sa pamamayo ni Mayor Madem. I-question ko lang po maniningid po kadi, Doc, kuno po talaga pwedeng dapat i-discharge usad na pasyente and i-declare na yung COVID-free. Kaya paano pa ba siyang mag-reswab after the time na na-detect po iyang nag-positive? Tapos po after pirang days, kaya paano po iyang i-reswab saka po i-declare na COVID-free? Paano po ang sistema? Anyone could answer, Ma'am Lovely, Dr. Renya, Okay. Dr. Nasaan na si Doktora? Sorry. Sa hospital. Sa hospital setting. Of hospital setting, Doktora, question ko lang po, kuno po ba talaga dapat i-declare na COVID-free isad pong naging COVID positive? Kaya paano po ba siyang i-reswab ulit para lang talaga ma-confirm tang COVID-free ya? Kuno po Okay. talaga sa hospital setting po. Okay. So, yung unang guidelines ng treatment ng COVID, we do repeat swab after 14 days. After repeat swab, if the patient is still COVID positive, we do not discharge the patient. But now, we have a different protocol. Diri na kami nagre-repeat ng swab. Why? Based on research, actually, maipapasok ko yung kinukulit ko kaninyo ng quarantine, number of days of quarantine. Because according to CDC, ang quarantine should start from day 1 of symptoms or maybe several days prior to symptoms. Let's say day 1 ng symptoms is May 1. The quarantine or bilang mo could start from April. Kasi ako kita binabaoy na incubation period. Ang incubation period, ang virus nasa katawan ka na, pero uda pa sintomas. Okay. So, it should be counted.
So day 1 up to day 14. But according to papers, according to research, at day 10, the patient is Mhm. non-infectious anymore. So, tinawanta pa ng certain number of days, 14. So, pag ang pasyente is comfortable, uda ng hingal, uda ng kalintura, most of the symptoms has been resolved, we declare the patient as treated or COVID-19 resolved. We do not repeat the COVID test, RT-PCR, kasi even if the patient is still RT-PCR positive, no? Kasi dakol karukan, even after a month, positive pa rin sila. So, di na niya kaipuhan ng quarantine because apparently, sabi sa research, on day 14, kahit pa positive ang patient, the patient is non-communicable anymore. So, yan ang basihan bakit di na kita nag-uulit ng COVID test. Okay, Peter? Okay, thank you po, Doktora. At least nalinawan po kita pag re-repeat ka itong swab at tupalan during the time na natapos na po ikakadto, pwedeng diri na ka-re-swab because non-communicable naman. Yes, and then kahit ka pa positive, kadakol kaya ka positive pa, anyway, di naman ika nag-shed ng virus, di naman ika nakaka-transmit ng virus. So, what's the use? Tama. Okay. Para mas lalo pa pong resources ta, mas matama ko anta, mamagamit Yes. mga ikuanan na. Yes, precisely. Po, Dok. Okay. Dok, ano man po may advice po ninyo, adi man po sa mga non-COVID patients, adi mga tawong ataag ko na hypertensive na, lanang lalako mga kailangan non-COVID, abang magpa-ospital, tabaka ngaya, ma-COVID lugod ako. Ano po tayo? Actually, may mga patients kasi na pag na-admit sila for a particular disease, let's say, na-stroke. Pero ang stroke kasi minsan is a symptom of COVID. So, na-stroke ngaya. Tapos, ang pasyente sa along the pag-history taking, during history taking, hint sa doktor na probably this is COVID-related. So, pag nag-swab ang patient, nag-positive. So, stroke yung symptoms ng COVID niya. Now, nararaya ang mga pasyente, para ngaya na stroke, naging COVID na ngaya. So, di rin nila naiintindihan na ang stroke is sometimes manifestation of COVID. Okay? So, ako nga ni pasyente na iuoperahan because of other problem. Kaya lang, sa history niya, ako siya headache mga 2 or 3 days prior to, prior to admission. Kaya lang, pag ang doktor sanay na o tuod ng makabayad ng COVID patients, silong pasana nila sa COVID, naaamoy-amoy na nila. Amoy ang term na mukan. Amoy COVID. So, uda ako, malinaw na basihan, pero amoy COVID ka, nagsuspetsa ako ng COVID ka nimo, pinatesta ka, it turned out positive. Amo yan, term na mo sa mga doktor, high index of suspicion. Okay po. So ano po dapat dirang gibuwon, doktora, pag ako sira tulos na mamatian? So kung ako na mamatian sira, ang hospital kasi ang policy is to go to triage muna bago mag-iyan sa ER. So pag abot sa triage, sinasara muna sira kung positive sira o dire. Before, ang ginigibo is rapid test. Ngayon, pinapatanggal ko ang rapid test. Tabuko siyang accurate. Mas accurate yung antigen swab. So pag abot sa triage, pag nag-antigen swab sila, kahit bukong COVID symptoms complain nila pag yan sa hospital, kaipuan pa rin nilang i-treat as COVID. Now, yung mga patients, kadakol pong patients na nag-iiyan ka na hingal na, nakatatakot dahil pag sira ko na mag-iyan sa hospital, sasabihan sila ng COVID. So, minsan,
sinasabi ko sa pasyente, di ka mamamatay sa COVID, mamamatay ka man sa ibang ilang. Pareho lang. So, mag-iyan pa rin sa hospital para ma-check kung ano kaipuhan na, kung ano diagnosis mo, ano diagnostic exam kaipuhan mo, and then para ma-treat. So, nagkakatrauma ang pasyente actually. Opo. At isang pa pong question ka mga pasyente, doktora, pamigpen sa hospital, mamirahin po kaya ako na antigen test, and how much would it cost kausad na pasyente mo pag nagka-COVID po ika? Depende. Pag sadi kita, probinsya, ang singil ng, pag sadi private hospital, ang singil ng ang professional fee ng mga doktor sadi, uda sa gigis ng singil ng doktor sa Manila. So, in terms of professional fees, diri makatakot ang pasyente ta humble magsingil ang mga doktor sadi in fairness. Nguwan, nagakastuhan ang pasyente sadi ato, adi experience sadi ato, local experience. Number one, number of days is staying in the hospital na nag-uulak ng COVID result. Number two, yung actually medications ng COVID patients, kung sadi ato, ibig sabihin, nasa mild to moderate lang, is not as much kung seriously ill or critically ill. Kung critically ill ang patient, agpo kami ini-inject na antivirus, antiviral drugs na it cost 18,000 per vial, 18,000 to twice a day for 1 day, then 10 days. O, computon mo na yan kung arugan ka-critical ang pasyente. Now, kung nasa BMC ka naka-admit, libre ngamin. Pero kung let's say, ibang private hospital, babakalon mo yan ngamin, imagine mo na ang gastos. Now, kung nasa Manila kita, ang friend ko, permi sa chat group, nagdo-dole out kami ng cash. Kasi ang expenses nila, millions. 3 million, 4 million for 1 month confinement. Kaya ang masasabi ko, maswerte pa rin sa taga-probinsya. Very humble ang professional fees ka mga taga-probinsya. Opo. Thank you po, Doktora. So siguro po sa mga taga-Iriga, narinig ta po sa sinabi ni Doktora, sa mga computation, maski ako, nangangalas kading computation na argadi, pero that's the reality. Tala po kaya kamal ka magkasakit po ikalakading COVID pong adi. Pero po may iwasan ta po adi. Sundon ta lang ang mga health protocols na mga pinapasunod. Adto pong mga pinapasunod ka na to. And mag-iwas po kita. And agko na po bakuna. Sabto po mga priority list, magpabakuna po kita para atong sinasabi ni Doktora, di na po kita makaiba sabto na may gasto po kita sa arid po kadtong amount na sintabo. Tadawa isay po nguwan, eda po mayaman, eda po pobre nguwan, kung arid po kan agagastovon, grabe po makaka-apekto sa pagbuhay ta po. Speaking of bakuna, yes Doktora, po ika. Ang gusto ko lang i-share, kahit mga doktor, pamilya ng mga doktor na naku-COVID, nagsishare kami ng cash, nagtatao kami, nagsusulisit kami. Kadiri nila kaya ang expenses ng COVID. So, yan ang masasabi ko. Kaya magpabakuna po kita once na agpuna kita chance na makapabakuna. Opo. Tama po. Speaking of sabi ni Dr. Cornelius na bakuna, gusto ko po kungaan si Dr. Pirenya, manunungod po kading bakuna. Ano pa din sinasabing mga priority list, mga A1 priority group, A2 priority group, and pauno po maka-avail ang mga taga-Iriga kadi pong bakuna. And ano na po status ulit kading roll-out vaccination program kadi sadi po Iriga, manunungod po kading COVID vaccines pong adi. Okay, thank you, Sir Peter. With regards sa category na sa tuyang pigsusunod digdi sa Iriga City, nagkupo kitang ngunyan mga priority. Number 1 po itong sinasabi na A1, which is mga health workers po. Yan po, actually may kasuguan ngunyan ang sa tuyang departamento, halos sa nasyonal, na binabalikan uli ang A1 kasi po hindi pa po lahat nagpapabakuna ang A1. Kaya may isang
memo directive sa amin uli na kababasa ko lang po kanina, na binabalikan ang A1 category na kumbinsihin na magpabakuna na ang kalahatan. So binibigyan ng diin ang A1. And then followed by nagpabakuna na rin po tayo sa mga A2 o yung sinasabing mga senior citizens natin. Marami na po ang nagpabakuna sa atin dito sa Iriga City ng mga senior citizens. And then the third one na nasa priority natin, yung A3 na sinasabi, yung may mga comorbidities po, yung may mga malalang sakit, diabetes, hypertension, heart problems, kidney problems, and so on and so forth, mga comorbid, may mga, yun po ang tatlong kategorya na atin binibigyan ng prioridad sa panahong ito. Kasi hindi pa po lahat nababakunahan. And then, nakikiusap pa rin tayo hanggang ngayon na sabi ko nga, tayong mga health worker, pakiusap po, dapat po tayo ang nangunguna na maging 100% po tayo kung sakaling ma-convince na po kayo this time. Kasi marami na bagang mortality sa iba-ibang lugar. Huwag naman nating hintayin na tumaas pa ang mortality dito sa ating lugar. And then, pangalawa, sana kasing lakas din ang loob natin ng ating mga lolo't lola. Kasi sila nga po matatanda na sila pa yung nakikita ko dun sa vaccination site natin na talagang ang aga dumating, ang dami-dami kong dumating, at saka talagang makikita mo yung eagerness sa mukha nila na mabaksinate na kaagad sila. Even those persons na may mga comorbidities na na-mention ko kanina. So, in short, tayo na mga health workers, na mga healthy, ano ba ang kinatatakot po natin? Samantalang mga itong A2, matanda, A3, may sakit. So what's the reason for us? Bakit natatagalan po tayo na maniwala sa bakuna na pinaka-safe na binibigay naman sa atin dito libre sa syudad? Doc, So, question po. okay. Paano po, Doc, ito brown sa priority list, biglang may nag-back out, last minute duman sa nakalista. Ano po na ang ginigibuta po duman? Pwede pong mag-insert? Opo, mayroon po kami naka-ready dyan ng mga nasa line list na rin po. If ever may nag-back out, binubunot po namin yung, kasi po, once na po na nailabas na po namin yung vaccine sa cold chain namin, sa City Health Office, as much as possible, hindi na po namin yan binabalik. Kasi kailangan, ano na yan, magamit na yan sa araw na yan. So anyway, sir, don't worry, kasi sa dami ng nasa line list natin, meron tayong backup. Okay. And pangalawa, regards naman sa paano ang pagpalista dito sa atin sa Iriga. Sa mga barangay po natin, di ba, mayroon tayong mga barangay health station. Mayroon po tayong mga naka-assign na midwives. Mayroon tayong mga naka-assign na mga nurses. Lalapit po kayo doon po kayo magtatanong regarding sa pagpapalista para sa COVID vaccination. Mayroon pong mga forms kaming binigay doon, ililist na po kayo doon, and then eventually yung mga list na yun, makakarating po yan dito sa amin sa City Health Office para doon sa master listing na, and then scheduling kung kailan kayo pasasabihan kung kailan ang schedule nyo. Pangalawa, na-mention ko rin kahapon, Sir Peter, mayroon tayong pina-finalize ngayon na online registration regarding dito sa master listing. Pina-fine tuning pa lang ata nila, pina-fine tuning pa nila Sir Jeric yon, and then papa-approvean pa kay Mayor. Eventually pag dumating yun, mas madali na po. Mas madali na ang pagpapalista dito sa ating syudad, and then madali makategorize pag computerize. So hindi na masyado mahirap. At mapapabilis po ang ating vaccination rollout. Basta lang po steady lang po ang supply ng national government sa atin ng vaccine. Ang line list palaging naka-ready ang Iriga. Okay po, Sir Doc, Peter. Doc, may question lang po ang iba.
pira na daw po kuno so fully vaccinated sa Iriga. So ibig sabihin so naka second dose na kadtong vaccine and piraman po so nagkaag ko na first dose. In summary lang po. Okay. Rough estimate ko lang po, yung naka first dose, isa-isahin ko lang sir ha. Ang total na po natin na nabaksina nung first dose ng Sinovac nasa as of yesterday nasa 1,000, as of 24 nasa 1,310 sa atin to. And then sa first dose naman ng AstraZeneca nasa 706. Sa second dose naman ng Sinovac, okay. All in all po, ang vaccinated na po natin ay nasa fully vaccinated ng dali lang sir ha. Kino-compute ko kasi hindi ko kasi nakatotal eh. Nasa 1,526. And then first dose, second dose nasa 217. All in all 2,537 sir. 2,500 itong nabaksinan na ng first dose. Pero itong second dose na fully vaccinated, pira na lang, 200 pa lang po. Doc, Perenya? Yes sir. Sa Sinovac po to sir. Opo. Regardless kung ano po, Doc, ang brand ni vaccine. Basta As of kung fully as of- vaccinated ang inaapot po ninda. yes sir. Total vaccinated ng Sinovac and AstraZeneca nasa 768 pero hindi pa to, may idadagdag pa dito sir. Mayroon pa idadagdag sir. Okay. Mayroon pa po sa health worker pa lang yan sir na na-mention ko. Health worker 768. Sa Okay, senior citizens nasa 837 and then sa persons with comorbidities nasa 627 sir. Okay po. Fully Siguro vaccinated. po sa next ang live, ipipresenta po si actual pong numero kan fully vaccinated na. Ito po pira na ang naka-avail kitong first vaccine. Doc Perenya, walang pong questions from Sir Lawrence Rombaon Sr. Good afternoon po. Ask ko lang po kung mabibigyan ng certification ang tao na nagpabakuna after the second dose. Thank you. Kung bibigyan daw ng certification na vaccinated na siya after. Siguro kakailanganin siguro yan sa travel o whatever. Pwede naman po magbigay ang ating office kung valid naman po ang reasons kung saan gagamitin yan, certifications na fully vaccinated siya ng COVID vaccines. Di ba, Doc, meron kayo binibigay na vaccination card na nakalagay doon kung kailan? Pwede ba yon gamitin? That's why sir, kasi yung mga card na yon tsaka yung mga papers na binibigay namin after na, before ka nga mabaksinate, di ba, pinipila pa natin yon. Sa tingin ko po, di ba, ano na yon, that's valid na rin po yon para maipakita nila na fully vaccinated na sila, or they're going to still need na certification pa. I don't know kung Siguro may po, mga sa certain nagawa- offices. Opo, Doc. Siguro po, Sir Lawrence, at tinago nga, ato pong vaccination card na tinao kanimo, nakabutang po sabto, isay po nag-vaccine kanimo, nag-vaccinate kanimo po, kuno po sa date, uno po sa brand, etc. Kuno po ikabinaksinan, nakabutang po sabto. Could be a proof na pwede mo pong daran ipabayad na vaccinated na po ika. But in an event na ako ipaluluwas na certification, I think pwede man mag-provide na City Health Office or baka ako programa kan a national government. And pinag-uusipan pa po maniningid ka. Pero ato pong vaccination card, you can use that as well. Ako pa po next question sabi from FB, Liana Jane Apolinar. Agko lang po ako nga, paano po nagpa-vaccine na? Need pa din po ba mag-quarantine? Kung nagpa-vaccine na daw ang isang tao, fully vaccinated na, kailangan pa ba daw ba siyang mag-quarantine? Baka in the aspect po na
nagkaago siya COVID or something? Can I answer that, Peter? Yes, Doc. Okay. Yes, please. So, let's say nabakunahan ka na. And then, let's say naka-first dose ka pa lang na nabakunahan. And Yes. then, habang nag-uulat ka ng second dose mo, nagka-COVID infection ka, kaipuhan mo pa rin mag-quarantine. Kasi ang vaccine natin is 100% protection against severe disease. But it is not 100% protection against mild disease. So, kahit ka pa nakakompleto na ng vaccine, pwede ka pa rin mag-mild disease. Ang good thing is you are 100% protected from severe disease. So, kahit fully vaccinated ka na and then nagka-COVID ka, kaipuhan mo pa rin mag-quarantine para di mo matransmit ang virus sa ibang tao. Now, gusto ko lang siguro kasi Peter, binabaoyan na ako sa hospital. Gusto ko lang sabihin na adik, kasi sa mga tao na nabakunahan na, tapos let's say nagka-COVID, di pa na itatao yung second dose. After makarecover ka ng COVID, right away pwede nang itao yung second dose. Okay. Or for patients naman or tao naman na nabakunahan na ng first dose, tapos ako nangyari, nakamati or whatever, yung second dose can be given anytime as soon as udana na mamatian or as soon as udana contraindication. So diri po iba nagsabi tamiling nagkaagpo COVID-19 abo nang magpa-second dose, no? So actually kaming mga doktor kada kung ka na mo aarugan after first dose nagka-COVID kasi kung ininjeksyonan siya, di man isip pala na agpo na siya nag-i-incubate na virus sa awak niya. So buko, bakuna ang nag-cause ng COVID vaccine, kundi bago siya ininjeksyonan, agpo na nagde-develop na infection, diri taman kasi yan madidetect kasi di taman kaipuhan mag-RT-PCR bago mag-vaccine. Thank you po, Doktora. And of course, before we end, mabalos po Dr. Pernilios, Ma'am Lovely, and of course, Doc Ronald, kapag to ninyo sa ONRA, ka-invitasyon na mo, daw a very short notice. Yan po kamo para lang matawan sa explikasyon ang mga ngudta dawa si Doc na si Tonsia Clinic and binabaoyan na po ka hospital, nakikiatubang panangged ka na to, si Ma'am Lovely, nasa hospital, si Doc Pirenya on his way to Naga para magsanto mag-uli po. Pero po sa Siranguan, lani nyo kami si thank you very much. And before we end, gusto ko pong tawan ulit sa final sa tsansa si Dr. Pornilios para po ka kanyang mensahe, para po ka natungamin, and of course, apilasyon po para po ka ngamin na Erigenyo. Dr. Pornilios? Again, thank you sa oportunidad na ako na-imbitaran sa the FB Live program ninyo. Ang apila ko lang po kanatungamin, whenever the vaccine is available, please avail of the vaccination. Di po kamo matatakot. And then di magparapili ng kung anong vaccine, di magpili ng stateside, Pfizer or Moderna or whatever. Kung anong isa di ka na to, amo na poan. And then ang pakiusip ko lang sa mga tao, kung may simptomas na kamo ning COVID, isinamanan. Siguro uda tao na di nakakaisip kung ano ang simptomas ng COVID. Kung may simptomas po kamo, diri na pagtatago, isabihon na mag-quarantine na takaya kadakol na uumaliwan kasi yung iba in denial pa na simptomas nila ay COVID na pala. So kung may simptomas, number 1, mag-isolate and then magpa-check up kung kinakaipuhan. Yun lang po. Again, thank you and Good afternoon. po ako. Taag ko po ako binabawan sa hospital. Thank Good you po. afternoon. Thank you po, Doktora. Hope this would not Thank be you. the last. Start po, Adi. Next time po, sana pag agko naman kami mga kaungaan, mananangid ka, Adi, ready po ika, or available po oras mo po. Mo. Thank you very much po, Doktora Pornilios. Okay, Thank you, this time Doktora. po, iringgenta naman po si Ma'am Lovely Villar.
from the Our Lady of Mediatrix Hospital. Ma'am Lovely? Thank you po, sir, for the opportunity po and for inviting. Yung message ko lang po is, sana po sa amin pong taga-Iriga po, magsunod na lang po kita sa pinapatupad na protocol po kay IATF. Diri na po muna kita magparaluwas kung daman po talaga importanteng agisaluwas. Then proper use of mask po, lalo po pag nagluluwas kita, dapat po siguradong nakafit po sa kanato. Kadakol ko po kayang nababayad na mask po, nakababa po nasa baba lang. Siyempre po pag dita po isi kung anong nasa sabat san crowded places kung agko na po under darang virus. Kaya po saka discipline na lang po sa sadiri. Magsunod po kita ka mga protocol. And yun nga po sabi ni Dr. Cornelius po, di po kita makatakot na mag-avail po ka na vaccine. Kami po nga ni sa hospital, almost 95% na po na vaksinan naman po kami. Daman po kami na muna nangyari na kinuno po. Kung baga, mas lalong kinasug po so immunity ta sa virus po kana COVID. Yun lang po. Thank you po so much, Sir Peter. Okay, thank you po, Ma'am Okay. Lovely, and thank you very much Our Lady of Mediatrix Hospital for the time na tinaupo ka ninyo. On behalf of the local government, mabalos po ka ninyo and mabuhay po kamo and stay safe po. And of course, at this time po, ito po naman po Malang Urotang City Health Officer, Dr. Ronald Pereña. Doc? Okay, thank you, Sir Peter. Thank you, Ma'am Lovely, and thank you, Dr. Cornelius, for the time na nagkaurusip-usip kita ngunya na aldaw na ini. Okay, before anything else, itaram ko na muna so updated na fully vaccinated na to. Digdi sa Iriga, fully vaccinated as of today sa Sinovac, nakaabot na po kita kan 1,526. With regards naman duman sa AstraZeneca, fully vaccinated, naka 706. Yun po. So, agkupa po kitang mga susunod pang rollout and eventually tataas pa po yan. And bibigyan ko po ng importansyang diin yung mga health workers. Umabot na po tayo ng 47% ng health workers sa Iriga na vaccinate. So, kailangan pa po natin hikayatin ang mga kasama natin as much as possible ang order from the region, from the national government, DOH, maka 85% tayo pataas, health workers. So again, nakikiusip po ako sa Gabos, sa taga-Iriga, bako lang po sa LGU family, but more on the community, na sana po sa panahon na ini, naintindihan naman siguro po nindo ang kahalagahan kang pagpapabakuna. Unang-una, para magkaagko protection ang sa indong sadiri. Pangalawa, ang sa indong mga mahal sa buhay, sa indong pamilya, and eventually the whole family, the whole community, I mean. And then, patuloy po kaming tatanggap ng mga suggestion ng mga iba-ibang stakeholders para lalo po naming mapaganda ang aming serbisyo para sa ating community with regards kaning COVID vaccination rollout sa satuyang syudad. Lahat po welcome kung may magandang ideya. Tatanggapin po natin po anytime. Padala lang kayo ng information. Mayroon po tayong CSO FB chat group dyan. Pwede kayong magbigay ng information dyan o mag-suggest. Mayroon naman tayong i-consulta. Pwede rin doon mag-consult ng anything na makakatulong sa rollout. If ever wala kayong means na ibang mapapadala ng message, we will understand. Tatanggapin namin information doon sa platform na yon. And eventually, sana po dumating ang panahon na maabot na po natin ang 70% or more ng population ng Iriga na mabakunahan po natin bago matapos ang taong ito. Para po tayo makasiguro na maganda ang ating new normal na darating na panahon. Di ba, Sir Peter? Lahat tayo ay nasasabik na makabalik tayo sa dati
na kahit hindi 100% na tulad ng dati. But eventually, hindi na yung tayong naglalakad sa kalsada na may takot sa dibdib. Di po ba, Sir Peter, at the end of the tunnel, makita na natin yung liwanag na dati nating tinatamasa nung panahon. Sama-sama lang po tayong maniwala sa ating mga sarili. Ang LGU po ay paulit-ulit po na nagpapaliwanag para sa kabutihan po natin to, mga ma'am, mga sir. Sana po panahon na para po magpabakuna. So, yun lang po, sir, ma'am. Good afternoon po. Thank you po, Doc Ronald. And sa ngamin pong mga taga-Iriga, adi pong panahon na din na inabot na po ang vaccine. Pinangarap na po adi ko pagpuon kading COVID na adi. Nguwan na sa adi na po, sana po sabay-sabay kitang embrace na puan and magpabakuna po kita para po makabalik na po kita sa ito pinapangarap tang buhay na dati tang agko po kita. Kaya po, ang pong lokal na gobyerno ka-Iriga sa pamamayo ni Mayor Madel Yorobi Alpilor, sanpusa na kami, kaiba po ninyo kami para po kadi pong pinag-aagyanta po hanggang sa time na matapos po adi, na magkakaiba po kita para po sa makuwanta po atunay na kasaganahan po kabuhay. So sa ngamin pong Irigenyo, uruotro po, sa pamamayo po ni Mayor Madel, kalokala gobyerno ka-Iriga, nakikiusip kami kaninyo po, magsunod kita sa health protocols, iwas, magmask, magugas, magkukulang sa tamang impormasyon, sa tamang sources, dili po magparapaniwala and magparapaluyap sa fake news, sa kaidabasihan na impormasyon. Stay at home, lalo na sa mga minors, sa mga 16 above, mga immunocompromised individuals, saka so mga daman po importanteng mga agisan sa na po kita baloy. Liwat po, dakili apasasalamat na mo, kangami na frontliners ta, backliners ta, so bago sira Doktora Cornelius, sira Ma'am Lovely, and the rest, ka mga medical health practitioners na nagtatabang para po labanan ading COVID-19, essential workers, mga barangay officials under the leadership ka mga punong barangays, ag sa ngamin na nagtatabang, ag nakikioperar, kaninyo po ngamin, kita po, lambang isan po kanato, ka mga esperso ta para matabangan at malabanan COVID sa syudad ka Iriga, para sa kaligtasan ka syudad, ag para po kakaligtasan ka kangaminan. Mga G po kita permi, let us heal and rise as one. Good evening, Irigeños. Sir Peter? Yes, thank you, Doc. Thank you, Ma'am Lovely.